Hello! Ngayon, magbabike check tayo habang naghihintay ng iyuyubak. Bike check muna natin tong bike na Foxstar Red 27.5, medium size siya. Ayan. Medium size. Tapos simulan natin dito sa gulong. Ayan. Ang gulong niya is Kenda size 27.5 by 1.95, and ang rotor niya is 1.60 mm, 160 mm, and naka quick release na rin siya. Tapos naka disc brake na rin. Ayun. And ang fork niya is Enjoy Life Ride Foxstar. Yan, medyo may tama na rin. And ang group set niya is Tourney TX. Yan, 3x8 siya, 3x8. Ayun. Ang RD niya is Tourney, then ang FD niya is Tourney rin. Tapos naka squared type bottom bracket siya, squared type bottom bracket. Tapos naka quick release, pwede siyang manakawan ng seat post. Maluag na. At yung seat post niya mismo Foxstar din. And enjoy life with Ride Foxstar. And ayun, dito naman sa likod nakandun din 160 mm ang rotor. Tapos yin ang disc brake pala, ang caliper. Tapos naka quick release na rin siya, quick release ng Foxstar. Ganun din yung hub niya, Alien, kasi walang pangalan. Tapos yung rim niya 27.5 Foxstar din. And Foxstar din pala ang kanyang saddle. Okay. Battle cage na rin siya. Tapos may chain protector na rin. Ang peds niya ay yung ano lang, ordinary. Ang crank niya is Foxstar din. Yan. Nga pala, naka-lockout na rin pala ito. Yung fork niya. Combo shifter na TX. Stem niya Foxstar din, stock, all stock. Tapos tapered alloy. Galing, alloy. Ganda. Ayan. May ilang months na rin kaya ito din sa may-ari. Yan. Ilang months na yun ba sa'yo? 2 weeks? 3 weeks? Yun. Naka 3 weeks na sa kanya yung bike. And ulit ko ulit, dito kami sa San Esperanza. That's all, and thank you.